Michael Ina, si Bongo, hindi masyado nagsasalita yan, di ba? Pero nagsalita sa press con. Di ba sila nakinabang? Excuse ba yon? Excuse ba yon? Ina-absuelto ka ba nun? Na yung mga iba nakinabang, yung nag-imbestiga sa'yo nakinabang? Ina-absuelto ka ba? Definitely hindi. Actually, pag-amin yun eh. Pag-amin yun na merong iba namang involved. Actually, tinatakot niya. Sige, tugisin niyo ako. I-expose ko ang inyong role dito. Well, yung iba kinakabahan na. Dalawang level kasi yan eh. Yung iba ay kinakabahan dahil meron silang direct involvement. No? Either kasama sila sa sa EJK. Yan, kinakabahan yan. Yung iba ay hindi masyadong kinakabahan dahil nagbigay lang sila ng suporta. No? Ng suporta. No? So may varying degrees of guilt eh. No? Yung iba ay pumapalakpak. Pag nagsasalita si Digong na ipapapatay ko itong mga to, palakpakan sila. Pero iba yung pumunta sa United Nations at sinuportahan itong ganitong kasing pagpatay at pinahiya tayo sa mundo. Iba yun ha. Huwag natin kalimutan yun. Sino ba yan? Sino ba yung sekretary na yan? Na ngayon ay senador na. No? Huwag natin kalimutan yan. Yung mga ganyan. So may varying degrees ng guilt. Sabi ko nga kay Senator Laila de Lima, Senator, kasuhan mo naman yung mga yan. Sampahabi niya, hinahanda na. Hinahanda na. Kasuhan mo yung mga yan. Iba't ibang level ng kaso.